Hi guys, good afternoon and welcome back to our channel. What's up, what's up? So, mahilig man kita mag-modify, di ba? So, we will make a modified Samo kayo, ikaw lang yung sunod makuan. Ikaw lang sunod si my everything. Ikaw kay my anything. Guys, this afternoon, na alam may gusto i-share sa inyo. Kay karong panahon na kanang taas na kay kanang rate sa COVID. And then, kanang gamay na kay kanang PPEs. Kanang wala na tayo kayo mapalitan. Wala na yung mapalitan o PPEs. So, mauwi na siya. Inanan na yung rules yan ka buhi. Sige lang. Oh, be, no, So, in demand kayo karon ang PPEs, which stands for Personal Protective Equipment. So, muna sila mag-protect sa ato from cross-contamination. So, since wala na tayong mapalitan, mag-modify na lang pa how to make a face shield. Homemade lang yun eh. So, since wala na po ikuan ka ng like a bling na Liban mo sila. Liban. Saka, sarap ito igaw eh. Liban, bago dapat na siya. Ang dito mga anak. Pusok ka sa atmos nito yun. Liban. So, mag-modify na lang sa face shield. Kung naamoy mga dili na gagamiton nga mga acetate or Actually, So, kung naamoy dili na gagamiton nga mga folder, pwede kayo ninyo mga gamiton. So, for example, kani, folder ni siya nga clear folder o niya, dili na siya gamiton. So, pwede ninyo siya magamit. So, what we need is folder, clear folder, kay nanglan po ta o kaning fastener nga, wire sa fastener, pwede ba plastic, pwede po nga katong metal, dayon, kay nanglan ta o garter, and then kay nanglan po ta o staple wire, kay nanglan po ta stapler, kay nanglan ta o scissors, and kay nanglan po ta o scissor gali, and kay nanglan po ta o kani kung ka-eyeglasses mo, pwede kayo nila magamit. So, kailangan ito gani kay duha ka version atong buhaton. So, buhata o in-ani nga version o buhat po tama at para lang din ninyo para wala na damong haton. So, first, guntingon nimo ang kani nga part sa inyong folder. Mas tsada kung ang imong folder kay long, pero kani among folder kay short man ko, pero sige na lang, okay na lang. Pero mas tsada gid kung long ang imong folder. So first is guntingon siya. Saan tag guntingon lang. So guntingon siya. Gunting na rin siya. And then katong sa imuhang folder nga wire sa folder na noon fastener, wala siya i-fold ang pikas and fold it. So, bali mao ni siya imong guide. So, imo na siya ni ana guys. Kaya dili kay huot bitaw. So, imo na siya ana and then imong staple din mo. Hindi na kailangan nag-global. Pwede ka po niya iglugan, pero mas ganahan ko staple kay para ligon siya. Yan.
Yan. So, naraan siya facial cream. Taran! Hugot sa tura. Ubot ko siya. Okay ba? Wala Yes, siya. hugot din. Nakaka-face shield. Oh. Di ano winding yun. Winding. Hindi, para winding. Kasi natulig ka. Winding ka. Sa hindi ka. Ano pa? Para dali ka. So, pwede na ka maglakaw-lakaw ng facial. Protected. So, next version is version 2 sa ato ang PPE is that kung magamit ka ng antipara, pwede na nimo gamitin imong antipara pang as holder sa imong face shield. So, all you have to do is to flip lang siya. Flip. And then siya diha gunting kang kaduha, magbangat kang kaduha. So, ano sa bangat kaduha. Mas nice kung inyo siyang i-circle para di ka maglisod o butang sa antipara. So, dito sa pitas. And after that, imo lang din isulod ang constant antipara. Nako'y finish version. So, ano din siya? Wala yun, na naka-face shield. So, bali din siya, gitulog din siya sa abo sa isang ka-pediatrician sa hospital na akong itabahuan. Siya ang naghatag sa mag-idea na ito. So, that's it guys. Ang isa is Swedish. And ang isa ang pinakaganahan ako is kanilang. Kaya mo lang, masking ano, kaligi siya mga lihok kung isa nito magsisimasi. So guys, I hope na may nakatihan sa amo ang vlog sa Lord. So, please do like and subscribe to our channel. Your subscription means happiness to us guys. So, we are on our road to 100 subscribers. Char bakit lang. Yes, please do subscribe. Hit the like button, the subscribe button, and the notification. Okay guys, stay safe, stay healthy, and have a optimistic mind para dili kita mapaklan sa COVID.